Ha? Girls kiss or slap? Wag, hindi. Chick lang naman Oo, eh. chick Sige lang. Wala na. mali siya para sa laki. Sige no. Oh, ito pa. Ayun na, wala! Idikit mo na. One. Tangina mo, ito pera talaga. Ayan, 3,000. Oh my God, thank you 75 stars. Totoo na ba yan? Oh my God, sana nga. Hindi, totoo na ba yung nararamdaman mo? Eto pa. 1,000. Oh, another kiss. Kiss. Hindi naman dinikit eh. Dinikit na. Oh, ano ba yan? Okay, gusto mo pa ba? Dapat sa ibang parte naman, hindi lang sa pisngi. Sa kilikili. Ilong. Huwag yun. Iangat ko pa yung Noo, baba. Baka Ganyan. mawalan ka na ng gana sa akin. Gusto mo pa ba? Oo naman. Kapal talaga ng mukha nito. Basta pera ang pinag-uusapan. Ellen is the best policy. Okay. Gusto mo pa ba? Ito ba? 1,000! Okay. Dito naman, dito. Yan sila. Anong lasa? Lasang pera. Ay. Paka talagang pera. Oh my God! So, Ilan na? 5,000. Aray. Ah? Ibang klase. Guys, hindi po natin i-count kung gaano kaliit, gaano kalaki yung binibigay. Basta may binigay po yung tao, i-count po natin yun as a blessing. Wow. Diba? Lahat ng mga binibigay sa atin, i-count natin as a blessing. Hindi po yun. Nagsabi kasi, may nabasa kasi ako, ang liit naman daw. Yung binigay? Hindi po ganun dapat. Wala po magbibigay sa atin ng ganyang pera, ha? Ang tanong, malaki ba talaga? Ang pera. Malaki talaga si Ellen. Malaki si Ellen. Ah! Sino mas malaki sa inyong dalawa? Sino mas malaki? Siya. Mas malaki sa akin. Manager Ah? Talaga? Hoy, hindi kasama yan. Ang pera ko yan. Pera ko yan. Patay mo ba? Hindi is nga naman. Okay, eto pa. Sagad na. Ay! Isa pa! Oh my God, 100 stars. Isa pa, may isa pa. 1.3 na. Oh, wow, isa pa. Oh. Ay! Ready. Okay. 1, 2, 3, go. Hindi mo dinikit eh. Ano ba yun? Sa'yo naman 1,000. Eto na. Hi, folks. Carl din. Bayad na tayo ng motor. Nakakailan ka na 6,000. Gusto mo pa ba? 1,000! Gusto mo pa ba? At rin ang pagkakahawak niyo. Ako naman. Okay. Uy, wait lang. Tanong lang. Siyempre nakikichismis lang. May natira pa ba sa'yo? Ha? May natira pa ba para sa sarili mo? Ubus na nga. Pati magkababae ka. Gusto mo pa ba? Oo naman. Sige. Last dito. Dito. Sige na. Yung gitna niya. Sige naman. 10,000 na yan. 1, 2, 3, go. Naisahan ka! Ayan, marunong ka na. Aral. Hindi, bigyan na natin kayo. Ayan. Yay! Taray! Ay, pasalamatan mo muna lahat si Ate V, si Ma'am Tina, tsaka si Diana. Thank you po kay Ma'am Tina and Ma'am B. at Ate B. Ate B at Ma'am Diana. Yan. Maraming salamat. May pang tayo, allowance tayo sa Manila and pambayad na rin ng motor. Thank you. Sobra. Gusto mo pa ba? Uy. Oh. Gusto mo pa? Ay! Kung bakit? Ito ang pera. Pinagpawisa ka. Happy birthday, Ellen. Grabe, solid na tayo. Nagkano tayo pang Manila na tayo. Ay, hala. Pambayad ng Ay, motor. hala pa. Seryoso? Hala, dala niya na yung bag niya. Ay, pera ko na to, ha? Sarapan sa kiss. Pera ko na to, ha? Ah. Pak. Ano pa tayo?
tutuloy yung dila sa dila. 5,000. Para sa puso. Oo, sa akin na to ha. Sa akin nagagaling to. Uy. Hoy, bumuboses si Aldrin. Inalaban mo ba? Sa isang kiss lang, dito lang. Bakit ako Okay. 1, 2, are you ready? Ay! Okay na to. Sige na, kasi nga birthday mo lad, tsaka sorry. Mahal na mahal kita. Kaya pinramis mo yan kay Ella, di ba? Pinramis mo. Tang ina mo, joke pa. Ikat lang ba? Prank to, hindi, wag na guys. Okay na tayo. Marami akong babayaran guys. Guys, intindihin nyo muna. Hindi, maraming salamat po sa nagbigay para kay Elad. Maraming salamat. Kita nyo naman, hindi po natin inaano yan, tinatago yung mga binibigay nyo. Thank you. Ate B, Thank you, Ate B. kasi plano ko talaga mag-ipon ng ano. Pero kung may pahabol pa po kayo, pwede pa po nyo po ipahabol ha guys. Sumatanggap pa po tayo habang andito pa po si Elad. Scarlett, may isang tanong lang. Ano? Nafa-fall ka na ba talaga? May special na ba si Elad sa'yo? Hindi. Ha? Kung i-rate mo yung feelings mo for Elad, from 1 to 10, gano'n siya ka-special sa'yo? Kanto 10. Ha? Wala naman akong pag-sex, wala. Pero special Yung siya. love lang. Sex lang. Kiss mo naman ako, alis ka na. Sige na. Pag-alis ko na lang. Siyempre, iba pa rin yun. May 7, no? Birthday mo, oh. Pa isa lang. Pag-alis ka lang. Sige na. Sa ano na pisip. Uy, may utang pa kayo, may balid sa akin. Kahapon yung pinig ay... Yun na sa akin na. Asa na? Babayad ko sa'yo. Bayaran tayo. Nagkasingilan na. Bakit kami wala? Birthday din naman kami oh. Kailan ba birthday nyo? Sana sinabi nyo. Di ba ya? No, birthday kami wala. Hindi nga sa akin yan. Bigay sa kanya. O sige lang, baka may mag-send sa atin dito ng ano, para sa inyong lahat. Oh, ayan na last. Oh my God, thank you, Jonalyn Corrales. One go. Ang titi mo. It's DJ.